Okay, mga nami mga langlang. Kay gilatuan ako ni langlang og kanang bangus o gulay like that. And then dili gyud pod mawala ang jaman ni Pinatag. paksyon. Kalami. My favorite bangus. My favorite is bangus. Ito na lang bangus. Namanya kal lelek tagolay. Oh, init pa kayo na. That's gulay. That's my favorite gulay. That's healthy. Yung chalet, ibigyan niya. Yum. Yeah, masarap. Sure? Yeah. Ubusin mo yung kalabasa para malinaw yung mga mata mo. Kasi yung mga mata mo, may mahina na sa mga protein, vitamins E. Nami kayo lang ba? Pang healthy. Nasa duyot. Alokbati. Ang kalabasa, pang pahilti ng Yung mata nyo si kabilar, kasi kalabasa para ay yung mata. Mata, daot na yung mata, yung nakikita ni 3D. Kung di, may mo lang 69. Siya lang, 69 lang. That's your favorite score? Yung sagad. Ipatingin ko kalabasa para makutin ang mata ni mo. Kita ka sa number sa kwarta. Ang 20 ka, may mo lang 50. Saka magkuhan, hatag. Ang kalabasa, papatinaw sa mata. Ayo, baka magabaan ka. I'm done. Thank you, Lord. Nano yung siriya. Hindi ka buntag ba? Last one. Hindi gini karne ba? Lawasa ba? Kalama. Ako mukhaon ko bro. Limitado na. Sabaw. Sumuulan lang ko last. Sumugod na. Mukhaon ko pero hindi yun yung hidlaw. Ayun, lang. So iron with chlorine. Chlorine. That's iron. Iron of protein. Nakuban ng duwa. Hindi na kay ka. Nakuban ng duwa, iron of protein. Usga na kay ka. Yeah, Pinakamadutlan og bala. that's true. That's true, mga guys. That's true, mga lang. Ikaw man ay kuham. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Tut-tut. Katapong na baka. Kung ikaw ay masaya, kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Hut-hu. It's naka sa bumong age. Quiet lang. Kailangan mo Dili pa ko tiguang lang. I'm a bata pa. na mukhang kakutan yun. Kaso mabulabog yung lawas.
Naubo ko lang. Asa akong simot-simot lang. Where's my simot-simot? Lang. Where's my simot-simot? Maluoy. Butang nimo. Simot-simot na ko. Da ako diet gali ko. Nawala lagi kong simot-simot. That's my simot-simot lang ba? So, dinirkutob ang akong Paul Vlog for today's video lang. Please subscribe and check the button of at all. At all. Of all. At all. Of all. Of So, all. please subscribe me mga lang. Thank you so much. Sa susunod na pod na akong vlog. Sunod na mga kabanata. Sa susunod ng mga kabanata.